So guys, tayo po ay gagawa ng puto flan. Ang una po muna natin gagawin ay paghiwalayin po natin ang egg yolk at saka ang egg white. So wag niyo po itatapon yung egg white kasi gagamitin po natin yan mamaya para sa ating puto mixture. Yan po yung ating egg. So, lalagyan na po natin ng ating condensed milk. So, haluin lang po natin itong mabuti. Sinala ko na po ito kanina, no? Para matanggal po yung buo-buo. Bago natin ilagay yung ating condensed milk. Ngayon naman po, ay ilalagay na po natin siya sa ating puto mold, no? Ilagyan ko na po ito ng margarine. Ayan po. So, may margarine na po siya. Tapos, lalagyan na po natin siya ng ating pang flan. At mamaya po, ay gagawin po natin yung ating pang puto naman po na mixture habang ito po ay ating isasalang sa steamer. Ito po ang gagawin kong pang snack ngayon sa aking dalawang kids. Wala po kasi silang pang snack ngayon pagkagising. So, gumawa po ako ng pang snacks. So, pwede din po itong pagkakitaan. So, ayan po, nilagay ko na po ang ating flan. Para mamaya po, hintayin na lang po natin siguro siya mga 5 minutes. Pakipang po natin ulit. So guys, sa mga disclaimer lang po ha, hindi po ako expert gumawa ng puto flan I mean. So tapos na po yung ating dry ingredients. Ito naman po ang ating margarine, melted margarine. I-melt ko na siya. Then nakalimutan ko ang ating baking powder. So 1 teaspoon of baking powder. Tapos, halu-haluin lang po natin ulit. Condensed milk. Pasensya na guys ha. Hindi to perfect. So, pwede ka naman makagawa ng puto. Kahit wala ka naman sigurong mga measuring cup na gagamitin, mga mixing bowl, kailangan mo lang siyang diskartehan. Yan. So, ayusin natin ang halo. Tapos lagyan po natin siya ng egg. So, 3 piraso ng itlog. Tapos saka po natin paghalo-haluin. Ayan. Andito po magulo na aking baby. Pinapatulog ko. Hindi natulog. Aww. Ayan po siya. O, nagpakita na. Kasi siya daw po ang taga-tikim. Gusto niya po siya po ang taga-tikim. Ayan po ang tuwa. Ang tuwa yung bata. Oh, ayan po. Ayun po yung isa. Bagong tulian. So, ayan. Hinahalo lang po nating mabuti para hindi po, para mawala po pala yung mga buo-buo. So guys, pwede po kayong gumawa ng puto flan. Pwede nyo pong pagkakitaan ito. So extra income ba habang nasa bahay lang, mga nisis. Mga momshies, mga beshies. Yan. Mga Mars, mga Pars. Pwede niyo pong pagkakitaan ito. Lalo na po ngayon at malapit na po ang pasukan. Kailangan po nating kumita ng extra. Ito na po yung ating flan. Ilalagay na po natin yung ating puto mixture. Huwag po natin masyadong punuin kasi pag napuno po yan, naapaw. Kaya, hanggang 3/4 lang po. Pawis na po ako. 3/4! Ang init! Yan.
Tapos ito naman po, pag naisa lang po natin ito sa steamer, mga 10 minutes po naman itong naka-steam. Wow, sarap naman ng dragon fruit. Oh, meron po tayong pahimagas. Bubuksan na po natin after 10 minutes. Tingnan po natin. Ayan! Oh, changilit. Ito ang katanungan ka dapat sagutin para sa buhay. At kapag nasagot mo yun, makakamit mo na rin ay kabitong pandaman. So, ayan. Tapos, ipapalit naman po natin. So, 10 minutes po ulit dito, ha? Madali yun para sa'yo. Sumalit sa iba. Katulad na lang ni Changsek, wala lang kanyang pandaman. Ibig pong sabihin, kung hindi masasabi, Ay, kabayo. Yeah! Okay, so tatakipan po natin siya ulit ng mga 10 minutes po siya ulit. May naon ka, lalo na sa matitulog ay minaon ka muna. ano po ang maririnig nyo sa aking bagong single entitled Oh, diba? Napakadali, napakasimple. Pwede nyo na pong i-stream Huwag niyo pong kalilimutang maghugas ng kamay bago humawak sa pagkain. Yun po ang remind. Ayan. Okay, mahininis po yung aking kamay. Kasi pag kumakain ako pa, Hi! Eto na po. Natapos na po yung ating ginagawang Puto Flan kanina pa. So, nabawasan na po at kinain na po ang mga naluto nga iba. So, sana po nagustuhan niyo po itong aking handa na snack para sa inyo. Ice po. Ang ating niluto ngayon. Puto Flan. Bye!